Magandang araw po! Welcome back to Ginantsilyong Pambahay channel. Para sa tutorial today, tuturuan ko po kayo kung paano gumawa ng crochet heart. Combination po to ng tatlong stitches. Single crochet, half double crochet, and double crochet. Para dun sa mga hindi pa po nakakaalam ng mga stitches na to, panoorin niyo po yung mga nauna kong videos and tinuro ko po doon kung paano gumawa ng single, half double, at double crochet. Before po tayo mag-start, huwag pong kalimutan na mag-subscribe sa channel. Click yung bell icon para po ma-notify sa mga bagong videos ng Ginantsilyong Pambahay at i-like ang video na ito. So, let's start! Para sa tutorial na to, gagamit po tayo ng mercerized cotton thread. So, pwede itong Monaco or Canon. Gumamit ako ng 2.0 mm na crochet hook. At kailangan natin ng gunting. Okay. Magsisimula po tayo sa paggawa ng heart na to by making a slip knot. Then, mag-chain po tayo ng 4. 1, 2, 3, 4. Yan. I-join po natin yung 4 chains. Gagawa tayo ng slip knot dito sa unang chain. Yan. So, napagsama na po natin. Bilog na siya. Yan. Sa bilog po na yan, gagawa tayo ng 11 double crochet. So, before tayo gumawa ng double crochet dun sa circle, mag-chain muna tayo ng 2. 1, 2, then 11 double crochet dun sa loob ng circle or sa gitna ng circle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, at 11. So, for this next row, ang gagawin natin, gagawa tayo ng tigda-2 double crochet on top of each double crochet na nagawa natin from the previous row. So, bago natin gawin yan, mag-chain tayo muna ng 2. 1, 2, and then, gagawa na tayo ng tigda-2 double crochet on each double crochet. So, ito 1, 2. Ayan. Ganyan lang yung gagawin natin on each of days hanggang makarating tayo dito sa dulo. So, I'll meet you at the end. So, after this row, magsislip stitch lang po tayo dun sa top ng 2 chains na una natin ginawa for this row. There. That's a total of 22 double crochet for this row. For the third row po, mag-chain 2 tayo. 1, 2. Dun sa unang double crochet, gagawa po tayo ng 2 double crochet. So, that's 1, 2. And then, sa susunod, isang double crochet. 1. And then, sa susunod, 2 ulit. 2, and 1 ulit. Gagawin po natin yung gantong pattern, yung 2 double crochet, 1 double crochet, 2 double crochet, hanggang makarating tayo sa pang 12
na double crochet ng row na to. Okay. So, 1 double crochet dito. So, yung next natin, 2 double crochet. And then next is 1 double crochet dun sa top ng next. And then next is 2 double crochet. 1, 2, and then next is 1 again. Okay, so bilangin natin pang ilan na to. 1, 2, 4, 6, 8, 10. Okay, so hanggang dito sa top na to. Okay, so that's 1. Tayo, 1, 2, and then 1. Okay. Now, natapos ko na yung pattern ng 2 double crochet, 1 double crochet, ang tawag po doon increase, for this row. So, nakarating na ako dun sa ika-12 double crochet ng last row. Now, para dito sa next double crochet, gagawa ako ng 3 double crochet. 1, 2, 3. Ayan. Dito sa next, uulitin ko lang yung pattern. So, dito sa next, gagawa ako ng 2 double crochet. Balik na ako dun sa pattern kanina. And, isa naman sa susunod, hanggang sa matapos ko at makarating ako dito sa dulong double crochet. Okay, so nandito na ako sa last double crochet ng last row. Now, nakaisa ako dito. So, dito, 2. Alternate tayo. So, tapos na ako for this row. Magsi-slip knot ulit ako. Slip stitch ulit ako dun sa taas ng 2 chains na una natin ginawa para mag-join sila. Para sa row na to, mag-chain 1 ako at magsi-single crochet ako dun sa next, sa top ng next double crochet. Magsi-single crochet. So, ayan, isang single crochet. Okay, so dun sa next double crochet, mag-half double crochet ako at magdo-double crochet ako sa same stitch na yon. Ayan. For the next 5 double crochet, hanggang dito, gagawa ako ng tig-2 double crochet. So, 1, 2. Yan, hanggang dun sa ika-5. So, that's 1, 2, 3, 4, 5, hanggang dito. Tig-2. So, naka 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, ito yung pan-5. Sa susunod na 2 double crochet, gagawa ako ng tag-isang double crochet. 1, 2. Sa susunod na 2 double crochet, gagawa ako ng tig-isang half double crochet. 1, 2. Sa susunod na 4 na double crochet, gagawa ako ng tag-iisang single crochet. 1, 2, 3, 4. Sa susunod na double crochet, gagawa ako ng isang half double crochet. And then, sa susunod, double crochet. And then, doon sa next, 3 double crochet. 1,
2, 3. Sa next is isang double crochet, 1, and sa susunod isang half double crochet, and then sa apat na susunod na double crochet gagawa ako ng tig-iisang single crochet. Isa, dalawa, tatlo, apat. Okay. Sa susunod na dalawang double crochet, gagawa ako ng dalawang half double crochet. Isa, dalawa. Sa susunod na dalawang stitch or double crochet, gagawa ako ng dalawang double crochet, tig-isa, isa, dalawa. Sa susunod na 5 stitches, gagawa ako ng tig-dalawang double crochet. So, ito yung unang stitch. 1. Pangalawang stitch. 2. Pangatlong stitch. Pang-apat na stitch. At pang-5 stitch. Sa susunod na stitch, gagawa ako ng isang double crochet at same stitch, isang half double crochet. Dun sa last stitch, gagawa ako ng isang single crochet. And then, magsi-slip stitch lang ako dito sa gitna. Ayan, so nagpo-form na tayo ng heart. So, yung susunod na row, ito na yung last row for this heart, for this pattern. So, para sa next row, magsa-start ako by skipping yung nauna kong ginawang single crochet from the previous row. Okay. So, ito yung single crochet. Isa-skip ko yan. Magagawa ako ng slip stitch lang on top of it. Yung next po, gagawa ako ng isang half double crochet. Dun sa next, gagawa akong dalawang stitches. Isang half double crochet at isang double crochet. 1, half double crochet, and then 1 double crochet. Para dun sa next 6 stitches, gagawa akong tig-dalawang double crochet. Okay, so nakagawa na ako ng tig-dalawang double crochet dun sa next 6 stitches. For the next 3 stitches, gagawa akong tig-iisang double crochet. So, 1, 2, and 3. Sa next 2 stitches, gagawa akong tig-isang half double crochet. That's 1, 2. Sa next na 19 stitches, gagawa akong tig-iisang single crochet. So, nakagawa na ako ng tig-iisang single crochet sa next, dun sa 19 stitches. For the next 2 stitches, gagawa akong tig-isang double crochet. So, 1, 2. For the next 3 stitches, gagawa tayong tig-iisang double crochet. So, isa, dalawa, tatlo. Okay. For the next 6 stitches, gagawa tayong tig-dalawang double crochet. One, 2, 3, 4, 5, 6. Now, for the next stitch, gagawa tayong dalawang stitches. Isang double crochet at isang half double crochet.
For this next stitch, gagawa tayong isang half double crochet. For the next stitch, isang single crochet. And yung last stitch, magsa-slip stitch lang tayo doon. And slip stitch dito sa gitna. Anywhere in the middle. Yan. So, nakabuo na tayo ng heart. Okay, so chain 1. Bago gupitin, mag-iwan ng konting yarn para ma-weave yung dulo. Tsaka gupitin. Okay. Yan. So, tapos na natin yung heart motif na nagawa natin. Ito yung iba. So, ano mga pwede mong gawin dito? Pwede mo siyang idikit sa plain t-shirt, pwede mo siyang ilagay din sa mga bags, idikit mo siya instead of patches, pwedeng crochet heart. Para dun sa mga tanong, sa mga comments ninyo, kung may hindi kayo naintindihan, lagay nyo lang po sa comments sa baba ng video na to. Ilalagay ko rin po yung link dun sa diagram pattern ng crochet heart na ginawa natin ngayon. Abangan po ang mga susunod na video ng crochet tutorials and techniques. Salamat sa panonood. Magandang araw!